Hi everyone! Yes, welcome po sa aking YouTube channel. Magmumukbang po tayo for today. Yes, welcome po sa aking YouTube channel. Magmumukbang po tayo for today. Ang imumukbang ko po, ito po, yes. And ang ulam ko po ay charan. Yes, ang mahiwagang bagong. Yes, ito po. Oh, may mantika na siya ha. Oh, nakita nyo naman. Yes, ito po ang minumukbang naming mga pasosyal, charot. Yung mga ano, 'di ba? Siyempre ito po ang talagang bumuhay din sa karamihan po sa atin. Oo. Yes. And until now po inuulam ko pa rin po siya, especially kapag tight ang budget. Oo, samahan po natin ng coffee. Yes, I have coffee here. Yes. O, diba? English pa siya rin. Lalagay ko na po yung ating bagoong. Yes, ito po ang ating bagoong mukbang. Oo. Ang ulam po natin is bagoong. Sarap po siya. Yes, during our times po kasi nung mga bata kami, during my childhood days, kapag hindi po gusto yung ulam, nag-ulam po talaga ako ng ganito. And kapag tight talaga ang budget mo, mapapaulam ka talaga ng ganito. Imagine mo na lang na nag-ulam ka ng lechon, 'di ba? Tapos sasamahan mo siya ng coffee. Yes, pag mahirap ka po, kailangan daw kapag halata mo daw na mahirap ka kapag may ganito. Kapag habang nagkakape ka, may kutsara. Yun ang sabi nila eh. Ewan ko if totoo. Pero ako talaga may kutsara din. Mm-mm. Kapag hindi ka daw sosyal, ganon. Yes, magkakamay po ako. Then, ito po ang aking water. Water po ang aking imumukbang na may bagong na siya. Pero hindi siya masyadong halata yung bagong. Pero yun siya, oh. Yes, yun siya. Masarap siya. Oo, para kang nag-uulam na lang din ng lechon. Yes, Chay. My God. Siyempre kapag ganito ang ulam mo, magkakamay ka talaga. Ganyan. Kapag naka-lipstick ka talaga, ganyan. Yes, welcome po pala kayo dito sa aking kubo. My God. Sarap. Lasang lechon. Lasang lechon talaga. Sarap niya. Naman ko lang yung aking coffee niya. Mm-mm. Ganyan. Dapat wag na yung feeling social. Diba? Minsan pag ito, hindi ka talaga nung mga panahon ng ECQ talaga, 'di ba? Ang una naming binili talaga mantika, bagoong, yung mga yung mga talagang kailangan kasi kahit bigas, ganiams. Kasi kahit wala kang ulam, kung meron kang bigas, mabubuhay ka talaga, 'di ba? Coffee, yes, coffee lover po kasi ako. I love coffee. Lalo na pag black coffee. Oo. My God, may mga lumilipad. Mm, sarap. Oh my God, ang sarap. Solve na ako tonight kapag naubos ko po lahat ito, bongga na. Solve na po ang aking gabi. Oo. Nasa inyo naman po kung gaano kadami yung ilalagay yung bagong. Depende po sa inyong panlasa. At ito po is parang okay naman na sa aking panlasa. Yes. Oh. Sarap. My God, magawa pa akong nag-ulam ng lechon. Lechon. Mm. Mm. Sarap. Tatanong po kung bakit bagoong ang aking minukbang for today. Bagoong mukbang. Ipakita natin ulit ang ating bagoong. From Pangasinan, boneless bagoong. Yes. Sa mga nagtatanong po kasi parang
wala po kasi akong pambili talaga ng food na imumukbang ko, 'di ba? So naisip ko bagoong na lang, 'di ba? Siguro marami din naman makaka-relate sa atin, sa ating mukbang, bagoong. Kasi aminin niyo po, kapag pinagdaanan niyo talaga 'to, kahit na may mga laman na po ang inyong mga bulsa, inuulam niyo pa rin 'to. 'Di ba kahit may ulam kang karne, oh, 'di ba lalagyan mo pa rin ng bagoong. Yes, kaya po ako mataba dahil dito, charing. Mm. Ito po ang nagpasaba po sa amin. Ito po ang bumuhay sa akin ng napakahabang taon. Yes. Oh my God, I have a visitor. Mmm, sarap. Po, malapit lang maubos ang aking ang aking mukbang, ang aking kinakain for tonight. Yes, solved na po ang aking gabi. Oo, yes. Try nyo rin po itong bagoong mukbang with mantika. Yes. Dito po kasi sa probinsya, usong-uso po talaga yan. Yes. Mm-mm. Dito po sa probinsya, dito mo kasi mararanasan lahat ng drama. Mahilig kasi silang manood ng mga serye, ganoon. Yes, I'm done with, mm, yes, try nyo po ito, bagoong mukbang, yes, with coffee na may kutsara. Ang sarap po. Solve na po ang aking panggabihan. Mm-mm. Solve na po ang isang meal ko for today. Oo. Pang dinner. Mm-mm. Yes. Thank you so much po sa inyong panonood. Maraming salamat po sa aking mga subscribers. Dito po sa aking YouTube channel at sa aking mga followers po. Dito po sa aking pong Facebook page. Yes. Don't forget to like po ang ating video for today and to hit the subscribe button.